warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kuna mga ida kana makatungga na sa ida marana sa na siya na di lang sa ginan na ada kana si Balius niya. Agia ay dula kananan na katisa ba ni pamakin ka. Sa wala di ko kumanay masar Balius niya sakit ko magulo ng porna rin ako kan bakkan na makanggi ka na mapo. Kaso kumusukan ng tanorabong laming daling sa kila ni ko niya. Nakati sa bangan may itit kami subiso pa nakanasal na yan. Sa kati sa pamakin ganyo siya ba may itit kang sa subi sa wasalam.
Yeah,